Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Lovelam. Hindi mayaman, hindi mapera, pero magmamaganda. So, ayan. Kamusta guys? Long time no film, long time no talk, long time no... Wala lang. Long time no. Charot. So, for today's video, guys, ayan. It's my first time. As in, first time ko talaga, first time to the highest level. Hindi ako magre-review kasi never naman ako nagkaroon ng mga ganitong bags. And never din akong bumili ng bags. So, first time ko talagang bumili ng bags, guys. And, isi-share ko lang yung mga top graded bags na binili ko sa aking friend, pero hindi ko na i-mention yung name niya because, you know, very mysterious girl itong babae ito. So, and ano nga ba yung top graded na mga bags? So, ano nga ba yung pagkakaiba ng Class A, Premium, and top grade na bags? So, ayon sa aking friend, may ano ako may kodigo ako guys, kaya pagpasensyahan. So, marami daw klase ang nilalabas na copy ng mga branded na bags, guys. Lalo na yung mga luxurious bags like Gucci, Louis Vuitton, Charles & Kate, Michael Kors, ganun, Coach. Basta yung mga yon, yun lang yung mga alam ko ha. Kasi hindi naman talaga kasi ako mahilig sa mga branded bags or kahit anong bags talaga. Hindi talaga ako mahilig, guys. Kasi never talaga akong bumili ng bags ever since na nagkaroon ako ng sarili kong money. Ayan. And kahit nung high school, college, si mama ko yung bumibili ng mga bags ko. And kung anong nabili niya, yun na yung ginagamit ko. And actually, nung high school ako, kung ano yung bag ko nung first year high school, yun na rin yung bag ko hanggang fourth year high school. And nung college ako, ganun din. Kung ano yung bag ko nung umpisa, yun din yung bag ko hanggang natapos ako or hanggang hindi na ako nag-aaral. Ewan ko, bakit ngayon nag-attempt or nagustuhan kong bumili ng bag. And hindi siya ganun kamura guys eh. Medyo pricey siya, pero hindi siya ganun sobrang kamahal. Kasi nga, top grade lang siya. So, ayun guys. So, didiscuss natin, ano nga ba yung pagkakaiba ng Class A, ng Premium, at ng mga top grade. So, yung Class A daw, yun yung mga murayta lang daw talaga. Yun yung mga 200, 300, ganun, 500, like that. Yung mga Class A, yun yung mga nabibili sa mga changi-changi, guys. And, yung Premium naman, guys, medyo may pagkamahal na din siya, guys. Kasi nilalagyan na rin nila ng dust bag. At minsan, may mga paper bags na rin sila with the logo of the brand. And, yung tinatawag naman nilang top grade, guys, yun ay kapareho talaga nung kopya na kagaya sa original. As in, salaminte. As in, mirror na mirror niya talaga. Kahit yung quality, ganun. Kapareho lang daw talaga nung original na mga nire-release ng mga brand stores with complete inclusions na rin, guys. So, yun yung pagkakaiba ng mga Class A, Premium, and Top Grade. Excited na ba kayong makita kung ano yung mga binili ko? Actually, isang brand lang siya. Magkaibang design lang. And, unahin natin yung Disney X Gucci. Ayan, guys. So, ang ganda. Box pa lang, guys. It's so beautiful. As a celebration, ayan, nag-collab si Disney and Gucci. Para sa mga bagong collection na may mga ganitong design ang inilabas nila this year. So, buksan na natin, guys. Wow! May dust bag, guys. I can smell the leather, guys. So, ang cute ng dust bag. It's so cutie. Included na rin, guys, yung receipts. Wait lang, tingnan natin. Included na rin itong mga receipt. Ayan, Hong Kong dollar. Ayan. Barcode. Ayan. Barcode, guys. Tapos, yung receipt. Ito, dito na lahat. So, ito na, guys. Yung... Wow! Cute. May
minsan, sabi naman ng mga may original na bags, minsan sa pagtatahi din daw, yung mga, kahit yung mga original bags, hindi rin daw siya perfect. Pero, sige, may leather, tapos malambot talaga siya, guys. Hindi ko talaga siya mako-compare sa original talaga, kasi, hindi naman talaga ako nag-original bags, and hindi nga talaga ako bumibili ng bags. Ganda din yung zipper, guys. Ganda yung zipper, guys. Hindi siya madaling masira. So, ayan. Body bag. I think this is a body bag or sling bag. Kasama mo siyang sling bag. And fair, ang ganda niya, ha. Maluwang na rin siya sa loob ko. Ang ganda nito talaga. Bet na bet. I'm sure magugustuhan ng hipag ko to. Kasi, fan siya ni Mickey Mouse. And, ayan guys. Kung guys, in person talaga, malambot talaga siya. Unlike yung, hindi kita talaga kasi mahilig magbibili ng mga bags. Ngayon lang talaga. So, I don't know. I don't know if, how can you compare this one sa original talaga, because this one is top grade but not premium and not class A. This is top grade. Char. So, ayan. Alam nyo guys, hindi naman kasi importante kung original o premium o class A o top grade yung bag nyo. Ang importante kung paano mo dinadala yung bag na gamit mo, guys. Yan yung importante, kung dalang-dala mo ba. Kung maganda ba. Kung naka-original ka naman, kung di ka naman marunong magdala ng bag. Paano naman ngayon kung original yung bag mo, di ba? Original nga, pero di mo naman siya nadadala ng maayos. Char! Discrimination. So, ayun nga, ang ibig ko lang sabihin, original man yan o peke, nasa nagdadala na yan. So, ayun. Ganito siya, guys. Wait, papakita ko sa inyo, ha. So, ganito siya, guys. Body bag siya. Oo, di ba? Sa body bag. Pwede siyang body bag. Ayan, cute. And pwede rin siyang sling bag. So, nasa sa inyo. Pwede rin siyang sling bag. Nasa inyo nga, guys, kung paano nyo itala yung bag sa suot nyo. Pero, guys, ang ganda talaga nito. Oh my God, hindi ako nagsisi na binili kay Ite. Thank you, Mars, for giving me this one. And naka-discount ako, guys. Yeah. Ang ganda niya talaga. So, very, very beautiful and very lambot ng leather. Amoy leather talaga siya, guys. So, alam nyo kasi sa bag, guys, yung inahanap ko, for me na hindi mahilig sa mga bags talaga. Sa akin kasi, basta okay yung zipper. Ayan. Okay yung zipper. Okay na ako dun. Kasi, for sure, magtatagal ito sa akin. So, for me, guys, kasya na dito yung mga kailangan ko. Because, pag nag-grocery kasi ako, guys, gusto ko may bag ako. Like, ito, body bag or sling bag. Ayoko ng backpack. Kasi, guys, natatakot akong manakawan. So, gusto ko, mga ganito lang. And ganito lang, yung sakto lang siya, hindi yung masyadong malaki. And for me, kasya na dito yung kailangan ko, like wipes. Kasama ko si baby, pwedeng 2 diaper. Hindi ko na kailangan maglagay ng milk because madedemang tayo. And tubig, like that. Ano pa ba? Alcohol, tas isang lipstick, tas wallet, and susi. Yan guys, kasya-kasya naman yung mga kailangan ko dito guys. Kasi malawag siya oh. Malaki siya sa loob guys. Looks small but it's terrible. Girl, saan ka pa? So, sa next bag naman tayo. Oh, ayun, buksan na natin oh. Wow, ang ganda guys. It's so beautiful. It's so beautiful like me. Oh my gosh. So, ganito siya, guys. Ang ganda niya, diba? Bet din to ng kapatid ko eh. Pero, malay natin, pag nagsawa ako after 20 years, ibibigay ko na rin sa kanya. Shout out, Jenica!
Oh, ang ganda. Grabe, ang ganda talaga nito. Gusto ko siya. Sis, nakaka-in-love. Diba? Agree ba kayo? Ang ganda, diba? So, ayan yung Gucci. Disclaimer lang, guys, ha? Disclaimer lang. Hindi ko kayo hinihingkayat na bumili ng mga hindi original bags. And, hindi ko rin kayo hinihingkayat na gumastos ng mga bags, ganitong kamahal na bags. Gusto ko lang talaga magkaroon ng sariling bag na gusto ko. Yung gusto ko talaga kasi sa totoo lang, never talaga akong bumili ng sarili kong bag before. Kung magkakaroon man ako ng bag, arbor lang, ganun, bigay, o kaya hiram sa mga kapatid ko. Ayun lang guys. And si mama lang talaga yung bumibili ng bag ko. And kung ano yung nabili niya, yun na yun guys. So, ayun lang. As in, first time ko talagang bumili ng bags parang ng buhay ko. I think yung bag ko pa nung college, gamit ko pa kahit nung nag-work na ako dito sa Pampanga. Yung kulay blue na sling bag. Yun. Nagamit ko pa dito yun. So, ganun talaga ako guys. So, feeling ko tong mga bags na to is magtatagal sa akin ng years talaga yung magtatagal nila. Kaya, feeling ko, okay lang na bumili ako ng ganito. Kamahel na bag. Kasi, you know guys, magtatagal talaga to sa akin. Promise. I'm not joking. So, ayan guys, ang ganda nito. Try natin. Ganyan lang siya, guys. So, ayan. So, kuya, pabili po ng isang kwek-kwek, tsaka mga ganun lang, diba? Diba? Ang ganda niya, guys. I love it. I really love it. Ang ganda. Hindi ako nagsisi sa pagbili. Tsaka malambot din yung leather niya, guys. Hindi siya yung basta. Hindi ko ma-explain talaga eh. Basta bag siya for me. Bag siya. Maganda. Mahal. Maganda. Hindi ko talaga siya makakompare sa original or yung mga class A, premium, ganyan. Kasi nga, hindi ako bumili ng bags. So, guys, nasa sa inyo na yung pag-judge kung maganda nga ba ito or hindi. Pero sa touch talaga guys, ang lambot niya, ang ganda. Tapos amoy na amoy mo yung leather. Mars, thank you sa pag-giveaway. Mars, thank you talaga sa bag. Oh my god, I'm sure lucky to have you as my friend. So, ayun lang. Buksan natin yung loob. So, this is the inside of the bag, guys. So, meron siyang compartment here. Ayan. Tapos, may barcode din siya here. So, it really looks like original, diba? It really looks like binili mo siya sa, sa boutique talaga ng Gucci. Kasi, ayan, may pa-barcode pa ang mami. And, ayan, yung Gucci na brand. Ayan, nandito rin sa loob. Tapos, yung zipper niya. Try natin. Wow! Oh, diba guys? No problem sa zipper. Hindi ako nagsisisi talaga na binili ito guys. It's so beautiful. It's so classy na tingnan. Yung classy mo, classy ko rin. Maluwag din sa loob niya guys. Pwede ko rin ilagay yung gusto ko. This is my wallet. Galing kay Gray. So, ayan. Tingnan natin kung kasha. Wow! Kasha siya. Very good. Feeling ko yung magkakasya lang dito is wallet, cellphone, and keys. Tapos, konting makeup. Feeling ko, mawi-wear ko to pag lumabas with friends, ganyan. Tamang ano lang. Tamang pa-bebe lang. Ganon.
So, ayan. Nawewear ko to pag lumabas ako with friends. And so, all in all, guys, sobrang nagustuhan ko tong dalawang to. Ayan, yung nabili kong bags. Ito, talaga, feeling ko, gagamitin ko palagi to kasi gagamitin ko pag mag-grocery ako, pag magpapadentist, o kaya pag magpapa-inject yung mga anak ko. Sigurado magagamit ko to. Promise. Ito, gagamitin ko to pag lalabas ako with friends. Ilalagay ko lang siya sa dust bag and sa box para hindi siya masira. Iwas back-back friends. So guys, hanggang dito lang itong video na to. I hope nag-enjoy kayo. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please do like this video and share this to your friends na mahilig din sa bags. Guys, please do subscribe on my husband's channel. Ayan, Inhinyerong OFW. Ayan, mag-subscribe po kayo sa kanya. Supportahan po natin siya kasi isa siya sa mga bayani ng Pilipinas na nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Guys, pag-pray po natin ang mga OFW. Sana palagi silang safe and healthy, lalo na ngayon may pandemic. So ayun guys, again, please do subscribe on my husband's channel, Inhinyerong OFW. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye!